Color. Kulay, black and white. Ito man basta. Different na color ko. Black and white lang ako. Black and white lang ako gago. Salamat yan. Kasi bro, this is starting with that. Paano ka muna? Bakit stone? Dapat is wrong with people. Left. Left. Uli na, sigalat ka. Hindi naman yung madali na. Hindi po. Sige. Stop. Yes. Babalik na tayo. Maluman na daan. Ako na. What na bra? Yes. Madali na. Siguro na lang. Ito na. Dema. Ipana. No, matulos. Oy, may fraud. No, si Podge. Hiling ang bro, nakakagumod na bro na panukura. Ikaw at mag ako. Nagbalik ako sa sudma. Opo, magkawan. Wala ko lang, balik ka. Karoon ako. Karoon ako sa bagong ko nakaapod pa dati. Karoon ka ito. Malay nun. Nakakapod pa lang magpindot na gano'n. Sa email. Ikaw kung magpindot yung keyboard. Pero mga prediction ko talaga, bra. Makawala ko na pa. Badge. Oo. Nagpiping ko na. Happy ko. Dahil nagtutubot. Mabaligay, ano ba bro? Bro. 4 minutes can create. The Papay App. The Foundation. Mapamilyon na ako. 20 million. We play this.
bitawan muna sa vlog ko ba? So ano, so Shark Bite diba na? So Shark Bite tuna. Pero vlog, Shark Bite tuna. Iba na yung Shark Bite tuna. Okay, pero ano ulit? Na ano ba ito nakabag ko ito? Eh, Madagal-regal ko na ng password. So, ayan na ba nito? Sa magkawatan mag ano to. May bistado kang Roblox player na duman sa may ano, na pangarap kang ano niya, account Glory Guy. Iyo. So doon duman na wala ako ng tumaho. Oo. Nata. Hindi lang pa dito. Dorday na may Yeah, karaba. friend ko. Dorday na may nagkaraba sa ano, si Sayo nito. Ano yan yung si Hans, si ano, si Viwen. Dad! Yung Panginoon ko. Pero sa mga ano ka Dad! So mga Ah! Ikaw ko naman, Lugay. Ano na? Pero yun na sa mga Oo. Pre! Sa pipi na. Wala ka ng class ng car. Yan. Zero ito. At zero. So, tapos zero. Alam ko pa ano ba? Try na dito. Ano dito? Ano ito? Pero, hirap mo lang mahilig. May mahilig mo na ka-scooter bag, ano? Then, nag-iwan. Electronic. Ah, Iya. ganun na dito. Di ba nahilig? Di ba na ito? Diba ako nang Ito, pero si Paya, kung patumahan ko, pa man tayo dati ng rupyo. Pag may kapanayin din. Eh. Nobody knows. Nobody knows. Mura ko ng animation. Naniwag na nila sa feeling. Mura ko ng animation. Ano, sigawan mo na. Criminality. Alam ko sa Yeah, ito rin pa ka na yung account mo. 17. 17. Yeah. Siguro sa first account ko. Puta, pagtultog na pigaw. Mura ko ng animation. Right, may dahil. Ba't yung ano, tutultog mura ko. Meron mo na may push. Kaya ano, May trail effect. sa UI, pag ginalim mo. Diba? Mura mo na. Yeah, mura ko na. Mura ko na. Hindi may girawa yan. Dawa pulo. Common. Kailangan kita ng mga oras. Mag-upload na ngayon kayo. Kada kaya nahilig ko kanya power 4 sa iko. Kung mga simulation mga ano, mabakal ko. Mga ganit sa kwarta, mabakal na building. Parang ka. Yun daw ko lang. So, kung dati, ang nauso sa naso, mga ano ba mga parkour na tower. Yung iba pa kayo mga
may reburn na nga ni, may tuna. Pero di mo ko ito natanay. Di mo ko ito may ano na nga yun yan sa pandok pala, yung tracking. Ano man daw kung may mag-ibo dyan pang ano. Kung akyo pa sa nangalig. Yung magpabakal nga dyan, gipandog nga Sigma. Ano? Animation na Sigma. Animation na Sigma. Digat chat animation. Tapos may pa-piece ano mo ba? Pabakal mo, pa-auction mo magal. Hindi, ang iba, libre. For the memes. Libre for the memes. Mga bundles nga, dito ko lang ng gawa. Wala, meron ko. Bakit ka nakasasano? Pag di nanalo pa, bakit ka nasana? Sa ano, sa kantin, mahal sa kantin. Pag makakaw ka naman. Napaka nanganay. Natin ka na magsiba. The first ang kamot na ay what? Gawin na kaano? Permission. Bakit sigaw na ba? Baw na sigla ka. Bakit ba lang palito? Ra. Paladuhin man tabi. Yun, bibalikan mo sa data, tapos may ilaw na. Galing ka, no? Galing supply. Kung mag-grade sa server na takulo ng tao. Dapat sa mga yung initang takulo. Sana na baga mag-forfor mo ka may talikan mo na, no? Igog-igog. Bukod sa iyo na talagit. Talikan mo yung bula may ilog. Basta sa lang. Okay ka, may mga, basta mga araw ka, hindi ka tanong ka. Initan ka. Yung graman, ano? Rabuang ng mga animal. Very, very, very difficult. Pag maski sa ano ba, sa ano ito? So, anong tawag niya ngayon? Sa Call of Duty. Yan. Sila po si, ano, so, developer kung kaagad animation skill. Punta ko man niya kami ngayon, Valorant. Baka mga may China, nag-ahalo kay spyware sa mga ano nila, software. Ay, ito pa tag. Ganyan sila mga ito.
Hindi na ba ito? Yung talaga. Call of Duty. Tapos, saluhan mo kay Animated Series. Lumang ka na sa Valorant. Nandun po yung valor. So, yun eh, nais ko naman. Balitong, kaya nagpupalit ko ng balitong. Wala, may division na. Hindi ko na. Ano yun? Madaling ano yung spray? Ako ko na. Itong spray. Sa burol ba ito na para nangigwang ano, inspect na mga project. Basta na sa tower defense mo na may subo na nag-wall sa ato. Nga ba ito ako? Ginamit ko ba ito ba? Ginamit ko ba ito? Bago na naman yan yung ano. Pero po yung akong balon, hijack sa ano ko. So, lulugay account. Dako na akong lulugay account. Sa Steam, sa ano, mag-iba-iba lang number. Sa ending number 1 baga. Ending number baga. 187, 1875. Thank you. Kung ako rin 134, 143, 123, 012, 90. Wala na wala ka. Pero ang account ko na, ano, ang inat na account ko talaga, 2012 pa. So, ba nauso pa ang cutting? Anong rating? Anong traffic rate? Mukha ng puno ng kolore.
Color. Color yan. Black and white. Text pa lang. Text. Sinisira kasi yung color. Sa black and white lang na sinabi ko. Black and white lang kasi pwede. Yung mga color na yan.
Puro lang ako tao. Puro lang ang gamit. Basta. Ha? Nakaupa si Banan. Sa dami lagi hanap. Ayaw. The spirit of the CR codes. Yun ang Manood ako ba? mas KO doon na. Tema, na ano, nag-disable ko. Nadi-disarm. Oh, yun pa. Ang ito. Pinawala yan.
Pwede niya pong color. Black and white lang nag-print. Yung color, may different siya. Black and white lang nag-print. Bye-bye. Gawa ng black and white. Sige na po, wala ka na. Magluto ka. Send mo sa messenger. Redmi 8 ba? Ito na. Sarado niya. Wala na ba nagulang? Sa pool ako po. Hindi, landscape. Ay, job, pwede. Sige po.
Laro na. Basta black and white nila eh. Hindi yung mga color. 15. Laro lang. Wait mo na. Landscape. The boy, the doorkeeper. May ano din eh. Doorkeeper na mga boy. Doorkeeper. Ay, check natin ba? Yung gabos na makalaman sa konti. Sa gabos na malaban sa konti. Ano na, so pag isis mo boy, yes, Bro, maski sa simulation, pwede ma-scam. Grabe ha. may tower defense ka rin, may tower defense, may tower defense na kayo. Hindi check ko na. Hindi toilet, na TDS. Tower Tower defense na defense, tower. opo. May team song. Imagine, Wala tayo bariya daw sa betyo. Kat na itong kanya, Hindi ko. Hindi na. ano, Pag yun naman squad, kaya na ba? Black and white. Sige lang, ano sabihin na yun. Hindi pa rin talaga ang color. Kaya ako nakapag-print sa color. Puro black and white. Yung preview ako bago. Hindi mo ka-preview ako bago. Organization. Marabas. Ang pag-miri. Kung maano kasi bandera, tayo mo may Ito. hindi mo kaya maganda na, Magkabot niya na ano. Sa inupan man sa ano numero ang bako. May piso ka pa dyan mo, boy. May piso ka. Tingnan mo lang dyan sa ano, lagay ng... Dito sa may katol. Walang pando. Lagay ng katol. Hindi naman tada sa ere. Suminikat man sa ere sa Pilipinas. Nalamangan pa sa record na dealership sa Pilipinas. Ano yung performance? Tapos, ano ito?
Yun. Na. Yun na ito. Ito yung
Ako basta ko na ano, reaction ako. Ay, tumakan na ako. Bari, buwan. Buwan. Eh, ganda ko. Wala. Piling mo ako kami. Pinakaingat kong bag. Sigat na ako. Sa Dragon natin, ay sa day na sa Dahil Dele. Ako dito na galing ang bala. Nainutan mo ng mayo. Kasi ito. Yan na boy. Mata. Sige. Ako na boy.
medyo ba ano sa paano? Wala na akong talaga. Pakapilipit kong gararay. Yun, nakapagkapag na. Bawal na pinagkakalag-kalag. Yun ang gararay ngayon. Ganun mo. Ganda na sa inyo. Lugod mo. Isa, dalaga na. Upo na yung Ano ito, pagdala. Baka rin, tubig na talaga sa Kaya, pinakarin na ito. Ano? ay Halloween na naman. Pasama ko ito na kayo. Katulong po yung pagkakali. Ayos ko yan. Dada. Roma.
ba? Iba na naman. Balik niya rin. Araw. Ako. Pero, kurang araw mo siguro ka. Oras ka. Hanggat di magalis mo siya, dahil nabuhan. Hindi ako ginagawa. Pag ang gaming hours na, ang service factory na. As like cancel, 25 hours. Sabi mo, how will hindi may nga ito, limang oras sa aga, 5 oras sa mga. Balik, itong taon. Oras. Oo ka ng sunod. Oo, mga ganyan. Suntok. Hirap. Ano yung mas madali? Ako lang ang payo. Ay, south. Madali. Para ko ito, lakad ka sa spanda. Ang gadang-gadang ka. Yung nakaka-risky. Bulong mo ba yun? Yung nakagagang.
nagagadang ka, pira-pira mo, resurrected. Ayun. Ipa. Scary shit happens. Papabalian natin siya. Nahulog ka pa na naman. Di ba ma-reason out ko na sa Roblox, pero marapasang mag-traverse. Hindi ako. Kasi Pedro, yung Sa Steam, dahil yung marapasang mag-traverse, lakawan mo lang pala. Nabot ka na sa balyo. may akong Roblox. Tama, ang team ka Roblox, Arkene, Roblox, make things easier. Ingan, ano mo ito ninda? Di ba? Kaya na akong patro. Samahan na pa akong kanta. Magkatugtog lamang kita. Bombastic, wala ko. Hirap na.
Ikaw nagpanito. Kung ako nagkakarap ng bowl, Lit pa. bagong bowl, saksakan ka na. Garang manarap sinahal. Mura ko po dati. Hindi ang butang pa. Mura ko po dati. Eh, puro kalwa lang kung di ng kalabo. Ang naikot ko. Siguro ito kung dito ang dito. Oh, ito po. Bigyan niya rin. Ano na po yung Game Boy? Ito kami na kaya. Nasa makag ka? Oo. Wala na kahit mag... Nilagay ko na kahit si ano niya. Ito kami na naman nasa sayo. Tama ko. Ha? Wala na ka rin. Doon ang doon. Pero ka na. Ano ka? Ano po, David? 16 na sa pompa yung wala. Kulay yan na sa ko. Pula, blue. Ano yung kalabig yan? Anong kulay mo rin? Wala. Ako kuya, blue. Ate David. Baka kulay blue ako. Totoo ang height mo. Oo. Hindi ako tatao. Pero dahil ko na bang umay ko sa puno. Si Jen naman natin is like direct. Wala mo nahulog, hindi nga ako kung nagkakabahay. So, nice to learn na ako ito. Yung mga bago, Alam mo ba? Kung pati ba yun? Kulay ano ka? Pero ba ikaw mo? Pero ba ikaw mo rin? Huwag mo bibigyan si Gio. Ay, digdirin. Abang. ba? First time ni Gio. Alok ko ako ba? Ba? Yan mo. Alok ko ako. Ano? Alok ko ako. Anong mangyayari? Ganun ako mabubuhay. May taga ako 1%. Sa pulin. Nag-aaral ka. It's a trap! Gulat ka, no? Pulis yun ito, nag-aabang. Pag sa real life, mag-aaral ka. Magandang ma-dismaya na buwan. Nagbag. Di ba? Bagay na tugtog mo. Luwe-luwe, mag-aaral sila mo yun. Tagtag. Hindi ka na maganting dilawin mo yung mga Nangarap diba? Nagwan na ba? Wala mo. Nagwan sa dyan.
mo ito yung mga May bag sa real. Glitch in the matrix. Siguro may ano. Yan ako mataas. Pag ginalo yan, umabalik ko sa lahat. Kahit kung ba't nga no. Bili ka rin din na Pag nag-aali ako na kayo kung ba't, kapos kong item mo dara. Ano, lang sa pag- Hindi, magaw, matukartaan ko, matukartaan ko. So kung limited kang item, nawara. Ano, 5% ka, ano, Interest. matatanggap. Ang magulo ko, hindi mag-ano, magulo ko sa board, mag-serto mo baga, ay mag-armor ka, ba't imahan na ako. Sabi ko, rapak sa Ang ano na oras ko niya. Ano, ang helmet, ano, tier 1, 1,500. Ang vest, ano, 2,500. So, yun. Ang titig ba kong kamot sa mga... Nabakal ka pang upgraded ka, no, body. Tigba ko. Kaya ako sa'yo mo. Anong nagagandang siya mga Hindi, mga policeman? eh, ang iba, mga tryhard, mga mahal ang, ano, mahal ang balil na bigan ng mga tingalit dito. Actually, ano, intercountry constant tayo din sa price. Ganda, ano, yung pagkaganda sa later on. Eh, so, nahilig ko ba ito, ano? Dahil ang mga ginip. Victory! Woo! Victory kami. So, Show! ano pa ako din? Mabait sila pinawala. Okay. Commenti ko? Wala, natira ko. Sarong libo to sana. Mabrol na ako. Mag-arasana na ako. Ano kami ng David? Yun ano. Ilaw! Kid! Isa niya kang... Wala man. Philippine Corso. Yan. Ano? Iniyaw tanga. Yan mo. Alin mo. Hindi, hindi mo kang ito. Pinakating niyo. Sa ataan. Base. Ayan na, silan. Karakter mo. Karakter Ako mo. na mag-spin. Na ano? Pagka. Tawag ka na sa nag-sprint. Binala na tanong. Sige. Super. Yung sa lakas ako na magdang curiosity na gayon no, sa ilan tapos later pero tapos mga anong na tao lingawan sa tao pag nabalikan mo dahil mo na arawan pwede ganun to no narrow ito man sa subconscious mo Makanta ka na sa dugo. maglalo ka na sa sabay ka na sa tono mga tipo patugtog ito sa computer siya pag-aaral ang lingaw ng mga Kalimutan mo na yan. no, mga hardware ka hanggang Hindi ako yun. Bigyan. magkalimutan sa babae Pag ang naulo. Sabi ko ulit sa'yo. Huli ko. Pero ito po, nakatagawin po. So, yun nga yun. Yun natutong ito. Natutong ito. Nananaw ko. Kalapay pa ito. Woo! I see you my brother I see you Hindi ako. I see you my brother Abang pinakalaga. Woo! Butik na nagadan ako. Wala na niya kaya.
Bakawat kaya may nag-ibon na tayo. Nag-relax ako kung anong kanta magayon naman. Naghahanap Wala na tayo. Eh, nabuhay, nabuhay. naghahanap naman ako sa memory bank ko. Ano ko na may dumdum ako. Ah, tangay. Dumdum ako. Madali ko na mapantay. Mukha mo na ng mga May ako ba pang pag-depress na ano, symptom? Ano? Eh, ano sa artist na kay Anson Silva? Tapos kaya itong tugtog, ay ano mga ano niyo ba? Yaroon sa mga. Kada pag-release. Ako na ako paglang na daw na pero kapukunin na pag-release ko ba siguro masasabi ko na lang Downloading mo. Hindi ka ba? receiver ba rin? Ino, das ino mo kayo so gawas na antaw na ano wali na tanong as pinadang pero sulit pas sa media. Tapos ay nasa mo. Iwali. One second. Pero nandahan na alam ko sila mga Press Alt for secret bonus. Press Control Shift Delete and Windows button. Press Task Manager. Click Roll Lock. Okay, go. Sit down on. Yan eh. Visit ng wifi. Kaya ako. Nagkakita ka lang ako. Zero chance. Tapos na lang ko to Kaya, Jay! Ngayon! Grabe yung pinakadibog yung nabili ng phone. Pag-reset mo, baka ma-auto na. Pag-reset mo, tagalin mo pasakitan mo. Talagi ba sa pangkot, mahulog ako. Yun ang mahanap daw kitang K-pop. Anong title kita ba? So, pinagdang Young Girl 8. Young Girl 8. Oh, yun siya, bro! Young Girl 8. Young Girl 8. 8 o 8. Search mo na lang Sinamota. Literally, ang ano niya spelling, Sinamota. Yeah. Yung itong game lang, nag-permit ko na doon. Ano ba ito? Ton, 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 ton. Ano ba ito? Sa memes under memes. Ano ang gagawin ang ano? K-pop twice. What is love? Oo. Sa mga grade 6, mga grade 6 level ano, na nagsumiling ka. What is love? Nag-edit ito. Ano yan? Mamulat pa. Oo. Tulong pa kayo. Siguro kung may English translation din, masikat din eh. Anong ginagawa mo? Ay, hele. Ay, di ka na ganun. Ay, double I. Double I. Uy! Eh! Abang! Yung palang kalabang mag-balis ko kaki. Ang lapang ko na nagagamit ko.
Naliligo ako. Ano? Uy, sikat-sikat pa rin ako kayo. Yung para sa nakakalimutan. Hanapin daw ako rin. Hanapin daw ako rin. Sa kayo na po yun. Sabi ko nga, the gravity is the gravity of the earth. Opinion yun. Kaya ba yun? Ida Borina. Ano ba sa baba? Eh, bumungka ko isang nakaboy mo. Ano ba ka mapapalay na? Matupod ako. Makapis ako. Ang kumpay ni grabe na ini. Ano din na pa ito naman. Tunggo. Ako ko na siya eh. Diretso po siya, ano. Pag numasasin Divine Rapier, first deal. Ano matapos ko sa tawa. Wow. Ang ganda, oh, mga. Ang ganda, oh, mga. Hindi makabalo pa makano. Tawag ang ganda sa nakapoint, di ba? Pero kung nag-stop goal force talaga, kaya faceless boy tulti. Tapos din damage yung faceless boy. Ang build rate ba? Ha? Rate ba? Grabe. Double team na yan. Ito pa, rate ba niya na? Ang dami. Don, Ashley? Don, check. Ang India. Shake, Mekus. Hello. Debate. In the 12. So, ako masalang ka. Hello. Di pa lang nag-debate. Okay, Alin tigita nga yung makakuha ng skin, ng ice cream, ice cream. Na ano? Skin na skin kayo na. tawag ka na sa Kasi nga yung dapat ang tawag. Sabi nila ako na ako. Yay, sana. Kasi
Guwapo. Pula ako. Bak. Yan, ano? Ano? Ay, sanay na ka namin pag-skip ka. Salamat ka lang kung kumaskirin. Nine ka rin. Ano pinag-utang ako? No! Eh, ano ka talaga? Pasak kang... Ay, asa. Ano kasi dito? Ah. Wasa. Dahil bumag bro. Bakit bro? This is so weird this bro. I do it in the bakery in the store. Ano? Pasak ka rin dun. Ano gusto ko rin? Oh! Magkano mo kang gipi? Mga matibay natin mo rin. Isa na rin mo ah. Bago na, kalaban. We are you now. Ay, madugin yun. Ay, nakapagpagin. Ay, Parehas! Go! Siguro mo ako. Eh? Ako, teka ka lang bro! Harapin ko pa na rin. Ano? Uy! Bakit magical nilin? Ano lang madaya? Linggo lang gagawin ko lang. Wala piyan. Eh, buko. Nagdagan ko rin. Mama. Ako man yun, nagdagan ko. Uy! Nakikiba ko. Kasi, pasak ka rin. Ano? Magpakikiba natin yun. Uy, madali na ako nakasakal. Uy, yung silid. Uy, panak pala. Dan. Uy, nakasakat na ko. Shanghai. Look. Isa. Wag yung ulit ko tayo. Ano? Uy, basta nakasakat. Nakasakat na po ako.
Victory! Nagtitipid sa rin. Nilas ako. Ako. Unsis! Eh. O, ni ano yun eh? Ano ko? Kapan? Ito man na ba? Ano ba? Palestine. Uy! Ito man sa Kililon. Ayan na. Banay. Ano ka na inabot? Makoy ka. Ay, ano ba? Ano ako? Ka. Okay. Bakit? Security ako. Wala pa ko na security. Pusit pa ba yung patin ko? Hala! Pati ba yung jacket? Dahil pakulis lang eh. Buhay. Hala! Talaga. Hala, hindi ako nakabukas. Go, kulabos na go. Dahil mo nga na diba, yung raid? Asin? Hindi ka nga, mabasa kita. Ito, pag-explain ito mga. Wala na yun. Hindi mo pa ako nakalimutan mo ako. Pasok ako kasi diba, parang ganun ko. Yung isip. Hey, ganda pa daw ako. Kuya mo. Hala. Pero dikit kami dikit. Mati tayo. Sira ng sakyan. Dahil mo ah. Nakagulo na ako sa akin mo. Pero mo. Mga chicken. Ganda. Ate.
Yeah, I want it nice. Bali na yan. Okay ba? Hindi mo ako ginadaan. Nabatukan mo na, pangit na nga. Wala, may matibay. Kasi po. Madali lang akong pansirin. Uy, victory na naman. Yes, for me. Patro. Aku, nabila ka. Bago ba? Nabila ko. Racing car. Hindi naman ako. Doon, John. John. President. May butang na tayo. Takas ako. Ano? Ito na. Bakit ito kalabang? Bakit ko? Bakit yun ang bakit? Takot ako sa tubig. Iba ba din na yun? Pati ba yung itong chicken na ito?
Avoid pag tubig. Buti kung nagalan pa ako sa tubig. Ha? Hindi na ako. Pag mga Ano, first di ba ako nakataga? Punta ka. Ay, mo naman ako nakalimutan. Ay, mo naman ako. Ay, mo naman ako. Ay, mo naman ako. Okay. June, ulan, no? Putik naman ang matibag. Bakit yun na pala? Nalagaw ko. TV. Kami man TV. Isa mo. Ano ang nasasabi ko? Alakit na sabi ko. Huwag nasawa. Formal. Yan ang sabay. Duwad, pati sawa. Pwede ka ba? Hindi pa nagada ng Ano? Dati mo wala yan.
Umalit.
ko ng gadang at open sa po. Bukat! Wala may speed sa akin. Open sa po. Raja ah. Ano pa yung kaya
Oy, na
Yung kakabuhin sa mga, no? Yung kakabuhin sa mga. Dito lang, no? Yung kakabuhin sa Ako sa train. Ako magpabalik. Bagong tulong.
friend sa Facebook. Dalawa. Yes. Nakasama.
Ito.
Bakit po? Ito na po.
Oo, mali. So,
Bilangan mo na kasi ka. Wala ko kaya strawberry.